Kung pwede mang gawing hollow blocks yung talat at ibato sa ulo niya, eh hindi pa rin tatama sa kanya at hindi pa rin magigising ang taong ito. Sapagkat iba ang Diyos niya sa Diyos ng Iglesia Katolika na siyang tunay na Diyos na mismong nag-utos sa 3 ng ikalawang kronika na magpagawa ng larawan. Ano? Hindi ba't magkakaroon ng kontradiksyon? Hindi magkakaroon ng kontradiksyon sapagkat sa Hebreo may tinutukoy na Pesel at Mesabet Meklaet. Yan ang tutulan mo, Darwin Butlay. Ano ang ibig sabihin ng Meklaet? Anong ibig sabihin ng Pesel? Yung Pesel, yun yung mga babasahin niya sa 1.25 ng Roma, yung nasa Salmos, nasa Isaias, 25.6 ng Exodo, 5.7 ng Deuteronomio, 22.8 ng Apokalipsis, at lahat ng mga talata na ipinanglaban ko noon sa simbahan, yan ang gagamitin mong panigurado, Darwin Butlay. Dahil tatay mo si Archie kasama mo si Archie, biruin mo, nag-connive yung dalawa, mga kababayan. Yung isa ayaw ng linggo, pero siya linggo. Kasi Archie naman gusto Sabado, siya naman linggo. Eh, paano kayo magsasama niya? Magkakontra kayo sa aral. Eh, di plastikan ang nangyayari niyan. Bakit kaya? Oh, hindi na natin sasabihin dahil wala sa tema. Kanina ka pa eh. Doon pa lang tayo, kanina ka pa na may personal. Ayoko lang mamersonal, Darwin Butlay. Dahil kung personal lang ang laban, marami na akong pinersonal sa'yo. Unang diskusyon pa lang natin sa Russia TV. Kaya mga kababayan, tignan natin kung matututulan ni Mr. Darwin Butlay ang haligi ng elementary school na ito na ibabato natin sa kanya. At isang talata lang, yung 3 ng ikalawang kronika. At yung ibang mga talata na binasa natin, yun yung mga talatang ginagamit nila na in Hebrew ay Pesel, mga Diyos-Diyosan. At kahit kailan, hindi naman konsideradong si San Antonio de Padua Diyos-Diyosan. Sapagkat wala naman tayong aral lang sinasamba natin si San Antonio de Padua. Wala tayong aral na sinasamba natin si San Miguel Arcangel. May aral ba tayo ng mga kapatid? Eh, di namamaratang lang ito, chismoso. Eh, kumbaga sa babae, masama ang tabas ng bunganga, ano, mga kababayan? Eh, kaya hindi na ako magtataka, kamangmangan ang ipinangangaral ni Darwin Butlay ayon sa 24.9 ng Kawikaan at yun ang kasalanan. Basahin natin ang pag-iisip ng kamangmangan kasalanan. At isa sa uri ng pag-iisip ng kamangmangan, yung iparatang mo sa amin na yung larawan ng mga santos na mismong ang Diyos ay nag-utos, ayun ay Diyos-Diyosan. Lalabas mo, hindi ako kalaban mo, ang Diyos mismo kalaban mo, Darwin Butlay. Ano? Kaya meron pa tayong 4 minutes, i-wave na natin. Excited na akong tanongin ni Darwin Butlay. Sige, moderator, i-wave na natin ito at yan lang ang talatang ibabato natin sa ngayon. Okay, maraming salamat, Brad Jared, sa iyong panahon na kung saan ay pinatunayan mo ang paksa na pinag-usapan ninyo ni Pastor Butlay. So ngayon ay ang cross-examination period. Mr. Timekeeper, pakisit ng 10 minutes. So, nandiyan na? Nakasit na, Radaro? So ang ating cross-examination ay 10 minutes. Pag-start ng iyong unang tanong ay mag-start din ang ating orasan. So ready na, Timekeeper? Ready na, Pastor Butlay? Ready na, Brad Jared? So atin nang simulan ang 10 minuto na pagtatanong, Mr. Butlay. Okay, unang tanong, Bro Jared. Yung tema mo ay patutunayan mo na ang ribulto ng Katoliko ay hindi Diyos-Diyosan. Imo bagya pong ipamatudan, yes or no? At pinapatunayan mo ba rin, yes or no? Yes, sapagkat Diyos ang nag-utos niyan eh. Ano ka ba naman, no? Sa 3 ng ikalawang kronika, saka banal-banalang bahay, banal. Ano may ibig sabihin ng banal? Santos ay umukit ka ng banal na larawan. Pag sinabing banal na larawan, santos na larawan. Kami lang naman meron yan.
kasi sa inyo si Archie Añetes eh. Ano? Kaya next question, hirap-hirapan mo naman Darwin Butlay. Biruin mo. Next question. Ayon po dito sa Biblia mo, Tanong na. Ano? objection mo, Director. Objection. Premise to, brother. Sabi dito, Levitico chapter 26 verse 1, huwag kayong gagawa para sa inyo ng mga Diyos-Diyosan. Ito tanong, gumagawa ba kayo ng revolto, Diyos-Diyosan? Yes or no? Oh, tinan mo. Mga kapatid, may aral ba tayong gumawa ng Diyos-Diyosan? Wala. Wala. Ang ginawa natin, napakalinaw. Gibain mo sa 3 Gs ng ikalawang kronika, sa kabanal-banalang bahay, ang Diyos mismo nagpaukit ng banal na larawan. Santos nga larawan. Huwag mong huwag mong ipaglapit yung banal at balbal. Eh parang pinagdidikit mo tayo niyan. Pambihira ka naman. Next question naman, Darwin Butlay. Marami pa dyan talata. Next question. Okay, next question. Sabi mo hindi ka gumagawa kayo ng mga Diyos-Diyosan. Sabi dito, ni magtatayo kayo ng larawang inanyuan. Tanong, hindi ba kayo nagpatayo ng inanyuan na larawan? Yes or no? No. Bakit? Dahil yung subject of the sentence dyan in Hebrew, pisel. Ano ko ba naman? Di mo pa alam yan, Darwin Butlay? Tinan mo. Kala ko ba naman, nag-connive kayo ni Glenn Alado ng SDA eh. Tinan mo argumento mo ha. Nagtayo kami, ang itinayo namin, hindi larawan ng mga Diyos-Diyosan. Sapagkat ang larawan ng mga santos sa 8.4 ng unang Korinto, larawan ng mga bagay na hindi totoo. Tanong, totoo ba si San Antonio? Hindi. Si Santa Maria, totoo ba? Hindi. Eh ba't may ribulto? Pinagawa kasi sa 3 Gs ng ikalawang kronika na in Hebrew, Meklaet, feminine graven images gaya ni Santa Maria. Tinan mo, baka merong Archie, hanapin mo dyan. Next question. Next question. Sabi mo, hindi pinatayo ang inyong mga larawan. Ito tanong, ang inyong mga larawan ba ay nakahiga? Yes or no? Meron to, no? Yes! Yes! Yes, meron! Kaya nga meron tinatawag La Muerte de San Jose. Meron ba? Wala? Meron. Ano ba ibig sabihin ng La Muerte? Pagkamatay ni Senyor San Jose. Ayaw mo kasi pumasok doon, napapasok eh. Pumasok ka doon para makita mo may nakahiga. Ngayon, bakit meron? Dahil Diyos mismo ang nagpagawa sa 3 Gs ng ikalawang kronika. Gipain mo yan! Kanina pa, oh. Sabi dito, yung nakahiga na inanyuan ay nakatayo na inanyuan ay larawan ng Diyos-Diyosan. Ito, sangayon ka ba sa bersikulo na to nang ginawa ng inanyuan ay Diyos-Diyosan? Yes or no? Sangayon ako dyan, yes. Pero sa interpretasyon mo, oo, huwag ka sasapaw. Tinan mo, kala mo namang naka 3 points pero sala naman eh. Tama! Sangayon ako sa talata. Dahil ang subject of the sentence dyan, in Hebrew, pisel. Huwag mong ihamping yung pisel sa Meklaet at Mesabe na yun mismo ang Diyos ang nagutos na ginagawa namin sa 3 Gs ng ikalawang kronika. Sabi ko sa'yo, Butlay, di mo magigibayan eh. Gibayin mo naman. Next question. Okay, sabi mo, ang tanong ko kanina, yung bang pinatayo ay tinatawag na Diyos-Diyosan. Sabi mo, yes. Ngayon, ang tanong, nyaw, Objection. sa bari, wapa kanina uman ng pangutana. Manilok naman ito pagay. Meron pong objection. Ano ang iyong objection? Iniba niya na yung tanong ginawa ng Diyos-Diyosan. Sabi ko, sang-ayon ako sa talata, pero wag mong ihambing na yan ay larawan ng Iglesia Katolika. Sapagkat sa Biblia, dalawa ang klase ng larawan. Tingnan mo, tricky. Talagang totoo yung sinasabi ng Biblia eh. Na sila yung mga ministro ni Satanas, nagsisinungaling, nakubutlay, huli ka na. So, revise your question, Mr. Butlay. Okay, sunod na tanong. Ang tanong ko kanina, huwag kayong gagawa para sa inyo ng Diyos-Diyosan. Ito tinanong ko sa iyo una. Diyos-Diyosan ang sinasabi ko. Sabi mo hindi. Ikalawa, ni magtayo kayo ng larawan na inanyuan. Yung tanong ko ay premise po. Alam mo naman siguro yung premise. Makinig ka muna kasi sabi ng Lucas chapter 2, makinig ka sa tanong. Pag hindi ka makinig, jablo ka. Okay, tanong. Ito tanong. Pakinggan mo. Huwag ka, parang jablo ka talaga eh. Makinig ka bro. Objection mo, Director, hindi makinig. So, anong objection mo?
So, Brad Jared, ang hiling ni Mr. Butlay na makinig sa tanong. Tapos Mr. Butlay, iwasan lang natin na tutukuyin natin na chablo ka. Kasi ano yon, hindi maganda yon. So, focus lang sa tanong. Tapos Brad Jared, please naman makinig para maganda po ang takbo ng ating dialogo. So, tanong. Tanong na lang. Okay, ito tanong pakinggan mo. Sabi ng Lucas chapter 2 verse 40, pakinggan mo ang tanong. So ito tanong ko. Ang tanong ko kanina, huwag kang gagawa para sa inyo ng mga Diyos-Diyosan, ni magtayo ng mga larawang inanyuan. Ngayon, tinatanggap mo ngayon na ang pinatayo na ginagawa ng inanyuan ay Diyos-Diyosan. Ngayon, ang tanong ko ay, di mo na ba aaminin yun? Yes or no? No, ba't ko naman aminin yan? Pabira ka naman, oh. Sino mo, namamaratang na, mga kababayan, mga kapatid. Wala naman ako sinabing Diyos-Diyos sa yung larawan namin. Tama, nakatayo. Bakit? Dahil mismo ang Diyos ang nagpatayo sa 3 Gs ng ikalawang kronika. O, dadagdagan ko pa sa 29 ng unang hari. Ito, premise, moderator, O, basahin mo yung 1.25 ng Roma, 5.7 ng Deuteronomio para may maitanong ka naman sa akin. Paulit-ulit ka. Next question. Okay. Panahon mo sa pagsagot. Huwag kang magtanong. Nalaglag pa yung mo. Okay, next question. Sabi dito sa Jeremiah chapter 10 verse 5. Salamat bro pala. Sila'y gaya ng puno ng palma na binilog at hindi nagsasalita. Kinakailangang pansinin sapagkat hindi makalakad. Huwag ninyong katakutan ang mga yaon sapagkat hindi makagawa ang kasamaan ni wala ring magagawang mabuti. Ito tanong, pakinggan mo. Ito tanong Sabi dito, ang mga Diyos-Diyosan ay hindi makalakad at hindi makapagsalita. Yun bang mga revolto nyo makapagsalita at makalakad? Yes or no? Bihira ka naman, oh. Yes or no? No, bakit? Ito dahil kung iyan, ihahambing mo sa lahat ng rebulto, lalabas nun, pati yung pinagawa ng Diyos, lalabas Diyos-Diyosan na rin. Tama ba mga kapatid? Tama, dahil sa Biblia, ang kulit mo naman meron tinatawag na Besel at Mesabet Meklaet. Yung Meklaet, yung pinagawa ng Diyos sa 3 Gs ng ikalawang kronika na hindi mo mabasag-basag kahit ihampas sa ulo mo, na ang kahulugan ay feminine graven images and men graven images kaya ni San Pablo, San Jose, etc. at ni Santa Maria. Kaya, ba't pinapasan? Nasa sa isa-is ng Josue. Kaya, ayusin mo tanong mo kapatid na Butlay. Huwag kang mataranta. Ayusin mo, hirap-hirapan mo. Hindi pang grade 1. Okay, next question. Sabi mo kanina, sa tanong ko, yung Diyos-Diyosan nyo ba hindi makapagsalita at hindi makapaglakad? Sabi mo, no. So, ibig sabihin bang no? Makapagsalita yung Diyos-Diyosan no? Yes or no? Makapagsalita? Objection, moderator. Huwag mo sabing Diyos-Diyosan nyo. Dahil wala kaming aral na yan ay Diyos-Diyos. Tinan nyo mga kapatid, nasa katino. Ayoko na lang mamersonal, moderator, Hindi naman namin Diyos-Diyosan yun, kulit mo naman At ito objection ko, moderator. Refer his question. Impertinente, moderator. So, ruling na moderator, walang binanggit o sinabi ng kabila na yung larawan ay Diyos-Diyosan. Kaya nga nagdebate tayo dito. So, Mr. Butlay, wag mo i-assume na Diyos-Diyosan ka agad. So, proceed sa iyong next question. Okay, next question. Sabi dito, yung hindi makapagsalita at hindi makapaglakad ay Diyos-Diyosan. Ang tanong, yung inaamin mo kanina na yung Diyos nyo, yung larawan nyo ay hindi makapagsalita at hindi makapaglakad at sabi dito ay Diyos-Diyosan tinatawag. Tama ba itong Biblia? Yes or no? Tama ang Biblia, yes. Pero ikaw, no. Bakit? Ba't ko sinabing no? Dahil inihahambing mo yung larawan
larawan namin na hindi makalakad na mismong Diyos ang nag-utos na konsideradong Diyos-Diyosan. Ang kulit mo, Mr. Darwin Butlay, baka may tutuli ka sa tenga. Paulit-ulit tayo. 3 Gs ng ikalawang kronika, ang Diyos mismo naglulok at ang Diyos mismo nag-utos na sa kabanal-banalang bahay, umukit ka ng larawan. Tanong, pero hindi ako magtatanong ha. Tanong sa inyo mga kapatid, yung pinagawa ba ng Diyos, nakakalakad pa hindi? Ibig sabihin, Diyos-Diyosan pala yung pinagawa ng Diyos. Huwag gano'n, Mr. Darwin Butlay. Dahil in Hebrew, Meklaet at Pesel ang tinutukoy. Okay, one last question. Time yon sa kanyang 1 minute answer. One last question. Sige. Aduha pa man na bro. Anong tanong? 1 minute is sige. Sige lang sir, pangutana. Okay. Sunod akong pangutana. Last akong pangutana. Matod ni mo ganina sa akong pangutana. Ay, sorry. Tagalog ka pala. Hindi ka pala hindi ng Bisaya. Sige. Sorry. Sabi ko kanina, mahirapan tayo sa kalisod. Buksan na lang na to. So ito, patuloy tayo mga kapatid. Ang tanong ko kanina sa Jeremiah chapter 10 verse 5 na ang Diyos-Diyosan ay hindi makapaglakad at hindi makapagsalita. Sinabi mo yes na hindi makapagsalita ang inyong mga larawan. Ngayon, ang tanong, ang sabi ng Biblia kapag hindi makapagsalita, kapag hindi makapaglakad ay Diyos-Diyosan. Yun ba ay kapareha din ang revolto niyo sa Diyos-Diyosan ayon dito sa Biblia, yes or no? No. Bakit? Dahil yung subject of the sentence sa binasa mo sa Levitico, ang kulit mo naman eh. In Hebrew, ang nakalagay, Pisel. Ang nasa amin, hindi nga nakakalakad, pero Diyos ang nag-utos. Sa Hebrew, Meklaet at Mesabe. 19:21 ng Isaias. Basahin mo 1:25 ng Roma para may maitanong ka naman. Ang hina mo eh. So time out na. So tapos na po ang 10 minutes na cross-examination at ngayon bigyan natin ng 10 minutes din si Pastor Darwin Butlay para sa kaniyang destructive speech sa kung saan ay gibain niya ang 10 minuto na itinayo ni Brad Jared Almasora. Pastor Butlay, ang iyong 10 minutes po. Timekeeper, ready na ba? Ang iyong 10 minutes ay mag-start ka rin na magsalita. Proceed. Lingaw kayo. Ay, time bro ha? Sa time bro ha? Balhin siya bro. Ay, di mo ba? Okay na, kamera na ito. Sige. Okay na. Ano na? Listen mo ba? Hindi nga abot pa. Salamat ya bro. Salamat ya bro ha. Hindi naman dito. Okay bro. So, magandang hapon po sa ating lahat mga kapatid no, at sa mga safety dito, magandang hapon po. Magandang hapon pala. So ngayon mga kapatid ay pinatunayan ni Jared na ang revolto ng Katoliko ay hindi Diyos-Diyosan. Tinanong ko kanina siya kapatid, yun bang mga Diyos-Diyosan na sabi dito sa Jeremiah G5 ay hindi makapaglakad at hindi makapagsalita, ay yun din ba ang inyong mga revolto? Sabi niya, yes. Kaya napatunayan natin mga kapatid sa tanong pa lang, lalo na dito sa ating pagstand mga kapatid, kahit mahirapan tayo sa kalisod ay patuloy po tayong magsalita ng Tagalog kasi hindi po makaintindi ng Bisaya yung ating affirmative eh. So ngayon mga kapatid, papatunayan ko rin na ang revolto ng Katoliko ay isang Diyos-Diyosan. Bakit po ba? Kasi po dito sabi ng Jeremiah chapter 10 verse 3 hangtod sa 5, sapagkat ang mga kaugalian ng mga bayan ay walang kabuluhan, sapagkat may pumuputol ng punong kahoy sa gubat
na siyang gawa ng kamay ng manggagawa sa pamamagitan ng palakol. Kanilang ginagayakan ng pilak at ng ginto. Kanilang ikinakapit ng mga pako at ng mga pamukpok upang huwag makakilos. Sila'y gaya ng puno ng palma na binilog at hindi nagsasalita sa kanilang pasanin. Sapagkat hindi makalakad, huwag ninyong katakutan ng mga yaon, sapagkat hindi makagawa ng kasamaan ni wala rin magagawang mabuti. Ito po'y ginagawa ng mga tao na pumunta sa lasang. Ano bang Tagalog ng lasang? Gubat. Na pumunta sa gubat. So, ginawa nilang ribulto galing sa gubat. Yun ang ribulto na yun ay hindi makapagsalita at hindi makapaglakad. Kaya nga, Diyos-Diyosan talaga yung mga ribulto. Bakit po? Hindi makapaglakad, hindi makapagsalita, wala nga kapangyarihan yan. Panahon sa bagyo ay, panahon sa bagyo, mapalid pa. No? Mo nang igalay son, kung dili Diyos-Diyosan ninyong Diyos, makaistoryahan ta na. Kaya ang Diyos, si Espiritu, igala igsoon. Kung mayingon tag ang Diyos, si Espiritu, dili makita. Nga naman, ang Diyos nagpasimba pinaagi sa Espiritu dili sa ribulto. Sa mabasa Juan 4:23-24, makinig ka. Makinig ka, bro Jared. Kasi po ang hindi makinig ay sa diablo. Ayon po sa Juan 8:47. Pakinggan mo Juan 4 versikulo 23 hanggang 24. Sabi dito mga kapatid sa Tagalog, datapuat dumarating ang oras at ngayon nga nasa sambahin ng mga tunay na mananamba, kami yan sa ang Ama sa Espiritu at katotohanan. Kami yan sumasamba sa Espiritu at katotohanan, hindi sa bato at kahoy. Makinig ka Jared, sapagkat hinahanap ng Ama ang mga gayon ng magiging mananamba sa Kanya. Mo ikipangita. 24, ang Diyos ay Espiritu, hindi ribulto. Makinig ka. At ang mga sa Kanya'y nagsisamba ay kinikilalang magsimba sa Espiritu at sa katotohanan. So ang napakalinaw mga kapatid, no? Ang Diyos ay Espiritu, hindi po ribulto. Kaya mga kapatid, ito tanong ko sa iyo, assignment mo to, sigurado assignment mo to. Saan mababasa na ang Diyos nagsabi gawan niyo ako ng ribulto? Talo ka na yan, mamaya ka, mag-ingat ka mamaya, uuwi ka na lang baka para di ka matalo. So ngayon mga kapatid, sinabi ng Iglesia Katolika ay ginagawa sila ng ribulto. Sabi, gagamitin nila Exodo 25. Ano bang nakalagay sa Exodo 25? Ay isang kirubin. Ano ang kirubin? Ay isang larawan ng anghel. Pag-hindi kayo mga kapatid, na ay sabi dito sa Hebreo 9:5 ay gihimurang purma. Sabi Tagalog na lang atong basahon kay bisod kayo magtagalog. Hebreo 9 versikulo 5. So ayon po sa Hebreo 9 versikulo 5, ang sabi doon mga kapatid, ito po ay isang kirubin, 9 versikulo 5, at sa ibabaw nito ay mga kirubin na kaluwalhatian na sisilihim sa kaluluklukan ng awa, na ang mga bagay na ito ay hindi natin mapag-uus
usapan ngayon at isa-isa. So, napakalinaw mga kapatid. Yung kirubin po ay pinagawa no ng kirubin si Moises, hindi kayo. Huwag kayong mag-claim kasi wala pang Iglesia Katoliko doon sa Exodus sa Old Testament. Kaya mga kapatid, napakalinaw. Ang Diyos-Diyosan po ay gawa ng kamay na hindi makapagsalita at hindi makapaglakad. Ayon po sa Salmo, mga kapatid, ito napakalinaw sa Salmo. Salmo 115, versikulo 1 hangtod sa 8. So, hindi na lang natin basahin kasi malapit. Anong oras na bro? 3 minutes lang. So, patuloy tayo mga kapatid na ang rebulto po ay gawa ng tao na hindi makapagsalita at hindi makapaglakad. So, malinaw mga kapatid. Kaya nga tinanong ko kanina siya, yun bang rebulto nyo hindi makapaglakad? Yes, hindi makapaglakad, hindi makapagsalita. Yes. Sabi niya yes. So, sa ngayon siya sa tema ko, mga kapatid, na ang kanilang mga kanilang mga rebulto ay isang Diyos-Diyosan na gawa ng kamay ng tao. Ano ba ang Diyos-Diyosan mga kapatid? Hindi totoong Diyos. Pag sinabing hindi totoo na Diyos, talagang walang kapangyarihan. Kaya nga sabi ng Salmo, may kamay at hindi naman makapagligtas. Ano ba ang tunay na Diyos? Pungkol? Ay, iwan ko anong Tagalog doon. So, ang tunay na Diyos mga kapatid, ayon po sa Isaias, ay may kamay na makapagligtas sa atin. Yung Diyos niya walang kamay. Ay, mayroong kamay, hindi makapagligtas. Kasi pungkol. Mga kaigsuonan, mga kaigalaan, patuloy po tayo, no? Napakalinaw na ang ginagawa ng ating mga kapatid ay isa pong Diyos-Diyosan. No? Napakalinaw mga kapatid, kahit ang Biblia na nagsabi na ang Diyos-Diyosan ay may kamay at may paa, may paa, hindi makapaglakad, hindi makalakad mga kapatid. Yun po ay Diyos-Diyosan mga kapatid. So, ngayon Jared, assignment mo mamaya saan mababasa na pinagawa ka ng rebulto ng Diyos. Pag wala kang mabasa, uwi ka na sa inyo. Matulog ka na. Okay na, salamat. Ay, 2 minutes na ba? Sige, patuloy tayo kaya mayroon pa oras. So patuloy tayo mga kapatid, no? Napakalinaw na ang Diyos ay Espiritu, hindi rebulto. Kaya po, sambahin natin siya sa Espiritu at sa katotohanan. Yan po ang tama ng pagsamba. Kasi yun po ang hinahanap ng Panginoon Hindi ka maglulod ng mga Diyos-Diyosan mga kapatid. Kasi ayon po sa ating commandments, huwag kang gagawa ng inanyuan na nasa langit. Pangutana, ay tanong, saan si Maria? Nasa langit. Anong ginawa? Inanyuan? Ginawang inanyuan? Ang tawag yan, rebulto. Exodus chapter 20 verse 4 to 5 to 6, no? Exodus chapter 10 commandments na Exodus chapter 20, no? Nga ang mga Diyos-Diyosan giingon ay ginawang inanyuan na nasa langit. Pag sinabing huwag kayong gagawa ng inanyuan na nasa langit, ibig sabihin huwag, bawal. Mayroon bang huwag na gawin mga kapatid? No? Napakalinaw, huwag kayong gagawa ng inanyuan na nasa langit. No? Napakalinaw. At sabi ng Deuteronomy chapter 4 verse 16, ang kanilang mga Diyos-Diyosan ginawa sa mukha ng babae at lalaki. Napakalinaw mga kapatid. So sabi naman dito, Jare, pinagawa sila ng rebulto. Ayon po sa 1 Chronica 3 verse 10. Sabi dito, ito ba'y ginamit na pinagawa daw. So wala namang mababasa na Iglesia Katoliko, pinagawa ng Diyos-Diyosan, pinagawa ng rebulto. Kaya napakalinaw mga kapatid, no, na ang Diyos ay isang Espiritu at isang
at ang manampalataya sa Kanya ay sumasamba sa Espiritu, mga kapatid. So napakalinaw, mga kapatid, no, na ang Diyos ay hindi rebulto, no, ang Diyos ay may kamay na makapagligtas sa atin. Okay, salamat Mr. Butlay sa iyong 10 minuto at i-welcome natin ang ating kapatid Brad Archanides, ang ating Master of Revoltologist. So ngayon, proceed tayo sa 10 minuto na pagtatanong mula sa ating affirmatibo. So, handa ka na, Brad Butlay? Ready na, Brad Jared? So, mag-start ang ating 10 minutes closing examination sa ating unang katanungan. Yan, okay ka na? Okay, nakapatay yata. Pinapatay mo eh, ano ba naman, no? Oo, patayin. Ngayon, pinag-aralan mo ba ang 25:6 ng Exodo gaya ng binasa mo kanina? Yes or no? Yes. Sunod na tanong. Ngayon, kung pinag-aralan mo sa Hebreo ng 25:6 ng Exodo, ano ang kahulugan ng Lot Taase Mek Apesel at Elohim Ak Harem? Alam mo o hindi? At kung hindi, sige, tanong na. Una-una, Tagalog yung tema natin. Bakit ka pumunta? Wag, sagot to. Ito'y sagot. Huwag kang makialam sa aking sagot. Pakinggan mo aking sagot. Nako naman, parang di mo alam debate. So may objection, no? So ano yung objection? Sabi niya kasi, ang objection ko, moderator, sagutin niya, alam niya ba o hindi. Kasi sabi niya, moderator, pinag-aralan niya. Eh kung pinag-aralan niya, kailangan, alam mo ba o hindi. Sagot lang, Butlay. Huwag ka maipit. So sumagot ka na pinag-aralan mo, so obligado kang sagutin yung tanong niya sapagkat umamin ka na napag-aralan mo ang sitas na yun. Ang pinag-aralan ko Tagalog, kahit Bisaya ako, pakinggan mo. Kasi ang sabi ng Biblia, pag hindi ka makinig, diablo ka. Ayun ang Biblia. So ngayon, mga kapatid, ay pinag-aralan ko talaga na ang ginawa ng inanyuan na nasa langit ay isang Diyos-Diyosan. Kaya huwag kang sumasamba ng patay na Diyos mo. Hindi yan makapagligtas sa iyo. Panahon ng bagyo ay ikaw pa ligtasin. I mean, ikaw pa yung lumigtas ng yung Diyos. Diyos. Ulit ang tanong, kung pinag-aralan mo ang 25:6 ng Exodo, ano ang kahulugan ng Elohim Ak Harem at Los Taase Mek Apesel sa wikang Hebreo na siyang orihinal na salin sa lumang tipan? Alam mo o hindi? Sagot lang, huwag ka maipit. Hindi kasi, hindi ko alam kasi Tagalog po ito. Wala namang topic ditong Hebreo eh. Bakit? Hebreo ka ba? Naku, hintil ka na ko eh. Bisaya. Hindi mo kayo kasabot, Bisaya. Naunsa mga eh. Sunod pang mata na ka ng lisod ba? Anang mahirap. Ngayong hindi mo alam, kinokontra mo ba ang sarili mo na kanina sabi mo pinag-aralan mo, ngayon hindi mo naman pala alam ang konteksto? Tanong, alam mo ba talaga o hindi? Alam ko talaga na ang sa Tagalog, pero sa Hebreo hindi ko alam. May tanong ako mamaya Hebreo sa iyo, huwag kang mag-ingat ka mamaya. Naku, baka luka pa ka mamaya, kapatid. Pantay yung kapatid. Sunod na tanong, yung mahirap. Tagalog lang, huwag kang mag-Hebreo kasi wala naman Tagalog to. Kita mo Tagalog ni. Sunod na tanong, ano ang kahulugan sa 25:6 ng Exodo ng salitang pesel sa Hebreo? Alam mo o hindi? Hindi, sabi ko hindi. Paulit-ulit yung tanong mo, wala ka nang tanong? Wala nang tanong, kapatid. Naku naman. Sunod pang tanong eh. Wala palang alam ito. Sunod na tanong. Sige. Ngayon, sunod na tanong. Ang
ang lumabag ba sa 25:6 ng Exodo na huwag kang gagawa ng larawang inanyuan, maiimpyerno ba? Yes or no? Maimpirno. Ikaw, maimpirno ka. Revelation chapter 21 verse 8. Ang sumasamba ng mga larawan natin, Diyos-Diyosan ay papuntang impirno. Hindi mo alam, assignment mo yan. Basahin ko muna. Huwag kang maghintay ka, kapatid. Ako naman eh. Pupunta ka ng impirno, huwag kang magmadali. Magsama ka dun. Ito po, sabi dito sa Revelation chapter 21 verse 8. Ngunit sa mga duwag at sa mga hindi mananampalataya at sa mga kasuklam at sa mga mamamatay at sa mga mapakipapid at sa mga ngawat at sa mga magsasamba ng Diyos saan pupunta ng impyerno. Napunta. Next question. Ito premise, ano? Ayan. Ngayon, kung maiimpyerno ang lumabas sa 25:6 ng Exodo, huwag kang gagawa ng larawang inanyuan gaya ng larawan sa itaas sa langit. Ayan. Malinaw ba? Malinaw? Hello. Mic check. Yan. Okay na ba? Ayan. So, ito premise, moderator. Ngayon, kung maiimpyerno ang lalabag sa 25:6 ng Exodo na huwag kang gagawa ng larawang inanyuan na nasa itaas sa langit at ang Diyos ay nagpagawa sa 3 ng ikalawang kronika ng larawang inanyuan gaya ng nasa itaas sa langit. Tanong, maiimpyerno ba ang Diyos? Yes or no? Hindi ang Diyos, ikaw maimpyerno. Bakit maimpyerno ang Diyos? Nasa langit ang Diyos. Hindi mo ba alam na ang Diyos nasa langit? Ayon po sa Isaiah 56 verse 1 to Isaiah 56 verse 1 to 2 atong basahon. Isaiah 66 sorry. Isaiah 66. Lapit tayo bro. Asa. Isaiah chapter 66 verse 1 to 2. Ang Diyos ay nasa langit. Huwag na lang basahin. Assignment mo na lang yan. Sunod at tanong. Ngayon, sa mga talatang binasa mo at sa tema natin, mayroon ka bang nabasa sa mga talata mo na si Santa Mariang Birhen ay Diyos-Diyosan? Meron o wala? Meron. Bakit po? Si Maria ay nasa langit. Anong sabi ng Biblia? Huwag kayong gagawa ng inanyuan na nasa langit. Anong ginawa niyo? Gumawa kayo. Mga utlok talaga mga kapatid. Personal. Hindi naman sinasabi ko sa Jared yun. Hindi naman. So, reminders, no, hindi magbigay ng statement na hindi maganda. So, next question. Ikot pala ito eh. Sunod na tanong. Ngayong walang nabasa. Okay lang. Ngayong walang nabasa. Meron ka ba ulit ang tanong, meron ka ulit mababasa na ang larawan ng mga santos sa 3 ng ikalawang kronika na siyang ginawa kong haligi sa presentasyon ko ay mga Diyos-Diyosan? Meron ba o wala? Kung unawa, meron. Pero kung letra por letra, wala. Meron nga. Sabi ko meron. Sa Biblia, nasa Exodo 20, versikulo 4-6, na ang gumagawa ng inanyuan na nasa langit ay tinatawag na Diyos-Diyosan. At Jeremiah chapter 10 verse 5, at Leviticus chapter 26 verse 1. Marami pang verse, kapatid. Kaya mag-aral ka muna. Okay, ngayon, kung ang gumagawa ng larawang inanyuan ayon sa 25:6 ng Exodo ay may impyerno, sino ang inutusan ng Diyos na gumawa sa 3 ng ikalawang kronika ng rebulto? Kilala mo, hindi? Bakit ko kilala? Wala ako sa panahon nun. Bakit? Kilala mo?
Sinong Katoliko? Sinong Katoliko? Alam mo? Wala alam. Kaya mga kapatid, ito'y sagot. Hindi ko talaga alam. No? Sapagkat wala pa ako noon mga kapatid. Yung Matthew nga ay 33 AD at ilang AD pa yan. Wala pa ako noon. Kaya, to be honest, hindi ko talaga alam. Amen. Sunod na tanong. Ngayon, bibigyan ko na ng pangalan si Solomon. Ngayon, kung si Solomon ay inutusan ng Diyos na gumawa ng larawang inanyuan sa 3 Gs ng ikalawang kronika at ang lumabag nun ay may impyerno ba yung mga isinugo ng Diyos na mismong inutusan na gumawa ng larawang inanyuan o ikaw ang may impyerno? Ikaw ang impyerno. Ito'y sagot. Huwag kang makialam. Ito'y sagot. Time ng moderator, maliwanag ang tanong no, sino ang may impyerno, yung inutusan o ikaw? So, hindi kasali siya. So, multiple choice lang ang tanong. Next question, di ko madawat sa pangutana kay talas. One last question. Sunod na tanong. Saan mababasa sa Biblia na ang mga santos ay Diyos-Diyosan o panal? Meron o wala? Kung birbati mo la, pakinggan mo, huwag kang muna tumawa. Naku naman kapatid, huwag kang muna, may assignment ka mamaya, tingnan natin. Kaya walang mabasa na birbatim kasi ang Biblia ay kailangan ng unawa. Hindi sapagkat malaki yung mata mo, mayroon ka ng utak na malaki din. No, pakinggan mo kapatid, dilibot pasabot dako kag mata, nana kay utok. Muna kinahanglan, kailangan po kapatid na unawain po natin ang Biblia. Yan po yung aking sagot lamang kapatid. Okay, so time na po. Tapos na po yung 10 minutes. So ngayon, sapagkat ng ating debate po ay one round system lang. So tapos na po yung constructive speech, destructive speech. Tapos na po yung 10 minutes cross examination. Tutungo po tayo sa summary. At ang ating summary ay 5 minuto. So ang unang mag-summarize ang ating negative, ang last speaker po ating affirmative. So proceed, Pastor Butay, sa iyong 5 minuto na summary sa ating dialogue. Sige. So, magandang hapon po sa ating lahat mga kapatid. No? So, patuloy po tayo mga kapatid. Ito ay isang diskusyon lamang, walang personalan mga kapatid. No? Minsan makapag-salita na tayo ng personal pero sorry naman tayo ating kapatid. So, ngayon po mga kapatid, patuloy po tayo mga kapatid na ang ating tema ay pinatutunayan na ang gawa ng rebulto ng Katoliko ay isang Diyos-Diyosan. Ayon po sa Biblia, hindi po ayon sa atin, no? Bakit? Ano po ang Diyos-Diyosan mga kapatid? Ang Diyos-Diyosan po ay ayon po sa Jeremiah chapter 10 verse 5 ay hindi makapaglakad at hindi makapagsalita at hindi makakita. Tanong, makakita ba yung rebulto ng Katoliko? Makapaglakad ba ang rebulto ng Katoliko? Makapagsalita ba ang rebulto ng Katoliko? Hindi. Kaya po tinatawag na larawan. Tinatawag po na Diyos-Diyosan mga kapatid. So, ngayon po mga kapatid, sinabi ni Jared na pinagawa daw siya ng rebulto ni Solomon. Sinabi niya dito po sa 2 Chronica chapter 3 verse 10. Basahin natin mga kapatid. At sa kabanal-banalang bahay ay gumawa siya ng 2 kirubin na gawang nilarawan at binalot nila ng ginto. Anong nakalagay? Kirubin. Ang tanong, kirubin ba ang ginawa ng Katoliko? Kirubin ba? Kirubin ba? Kirubin ba? Ako naman nagsinungaling naman talaga mga kapatid. No? Okay. Ito,
ang utos ng Panginoon, mga kapatid, si Moises lang inutusan. Bakit kayo sumali? No? Wala kayong labo, wala may labot. Kung may labot, oy. Oh, wala. Sorry. So wala kayong basta wa mo'y labot. Agipahimo. Wa mo'y labot ipahimo sa Dios kasi sa Exodo 25 si Moises ray gisugo. Nganong maglabot-labot man mo? Intawon wa mo suguha. Ura mo nanarbaho, gawa suguha di mo silduhan wag yun. Wa mo'y mahimo kay wa man mo gisugo. Para Exon. So, patuloy tayo mga kapatid. Pag hindi kayo ang pinagawa, huwag kayong gagawa. Napakakapal naman mukha niyo mga kapatid. No? Hindi kayo inutusan, tapos kayo ang gumawa. Tingnan natin mga kapatid, ayon po sa Exodo 25. Ang pinagawa ng Kirubin ay si Moises. Saan? Dito na may Katoliko na gumagawa ng inutusan ng Diyos na gumawa ng Kirubin. Sino? Magbigay ng isa. Walang masagot mga kapatid. Assignment ni Jared yan. Na sure na kayo mga kapatid, no? So, sabi dito mga kapatid na ang Kirubin po ay pinagawa ni Moises. So, ibig sabihin mga kapatid, yung pinagawa ni Moises, yung lang ang Kirubin. Ang hindi pinagawa ng Diyos mga kapatid, yung inanyuan na lalaki at babae ay po sa Exodo Deuteronomy 4 versikulos 16. Huwag kayo gagawa ng inanyuan na buka ng babae. Ewan ko. So basahin natin mga kapatid sa Deuteronomy. Kasi mahirap po Tagalog mga kapatid. Deuteronomy chapter 4 verse 16. Deuteronomy, sabi doon mga kapatid na ang gumagawa ng inaniwan ng babae at lalaki ay tinatawag na Diyos-Diyosan. So napakalinaw po mga kapatid, kahit sa Ten Commandments po mga kapatid, sabi ng Biblia, huwag kayong gagawa ng inaniwan na nasa langit. Ang tanong, si Maria nasa impyerno ba? Nasa langit. Anong ginawa nyo? Ginawa nyo ng larawan. Pag sinabing huwag kayong gagawa ng inanyuan na nasa langit, bawal, huwag, mayroong paghuwag na gawan nyo. Napakalinaw mga kapatid, sa Bisaya pa, ayaw pagbuhat ng larawan na tuwa sa langit. O Diyos-Diyosan, itawag ng Diyos-Diyosan igsoon mo na igsoon ang magbuhat ng larawan. Sigingon dia sa Habakuk 2:18, mga buwang-buwang mga kaigala, mga bakakon. So Habakuk 2 verse 18 ng Galaigsoon. So napakalinaw no ng ginawa ng Katoliko po ay isa pong Diyos-Diyosan mga kapatid. Hindi po talaga totoong Diyos. So maraming salamat Pastor Butlay no sa iyong 5 minutes na summary. So ngayon ang last speaker ay ang affirmative, ating bigyan na naman ng 5 minuto na summary sa buong nangyari na dialogue. So Brad Jared, proceed. Yan, Pastor Butlay, congratulations sa iyong pagkatalo. At yan mga kapatid, kanyang mga pinagsasasabi, tanda lamang na siya dapat ang mag-assignment, kung pwede nga lang module Kaya Butlay, mag-chat ka sa akin ha. May mga isesend ako sa yung kailangan mong pag-aralan. Sige ka. Ngayon, mga kababayan, yung mga binasa niya na, bawal daw gumawa ng larawang inanyuan gaya ng babae. Hindi yata naintindihan yung kahulugan ng meklait. Na ang kahulugan, human o feminine or men graven images. Ayun ang kahulugan nun. Ano ka ba naman Butlay? At yun ang mababasa natin sa konteksto ng 6:29 ng unang hari na at kanyang inukitan lahat ng panig ng bahay sa palibot ng mga inukit na larawan. At yung larawan in Hebrew term is meklait. Assignment mo yan ha, search ka sa Google. Na ang kahulugan ay graven images and feminine graven images. Si Maria ba feminine o hindi?
Feminine. Ngayong feminine, pwede ba ang larawan ni Maria? Pwede. Ngayon, yung sinasabi mo naman sa 25:6 ng Exodo, silang tinutukoy doon, Darwin Butlay, ang babaw mo. Ang tinutukoy doon, mga Diyos-Diyosan sa Israel na ang kahulugan sa 8:4 ng unang Korinto, larawan ng mga bagay na hindi totoo. Tanong, totoo ba si Santa Maria? Siya lang nga mismo umamin eh. O kaya congratulations sa pagkatalo mo, Mr. Darwin Butlay. Mag-aral ka pang mabuti, Toto. Ilang taon ka na? 20? Sige, okay. Parehas pala. Kaya mga kababayan, mga kapatid, ating napatunayan, talo si Butlay sa diskusyon na ito. Hindi niya natindigan. Kundi pagkus pinatotohanan niya pa sa pagbabasa niya ng mga sitas na ang larawan ng mga santo, mismo ang Diyos ang nagputlit, Diyos mismo ang nagutos, gaya ng binasa niya, na inutos kay Moises, na ipinatuloy ng ating Panginoong Hesukristo sa 5:17 ng Mateo, na ako'y naparito hindi upang sirain ang kautusan, kundi upang ganapin. At isa dun sa kautusan, yung 6:29 ng unang hari, 3:10 ng ikalawang kronika, na mismo ang Diyos nag-utos na maglagay ka sa templo ng larawan. Tanong, yung templo ba ng born again may larawan? Wala. Inutusan ba sila? Wala. Butlay. Naku, putlog. Kaya, mga kababayan, mga kapatid, atin lamang napatunayan sa diskusyon na ito at pati sa live ni Father Darwin Gitgano at sa ating mga record na napahiya sa publiko si Darwin Butlay dahil una pa lang niyabangan ako. Ang dami niyang pagyayabang eh. Nako, tumakas ka na, Jared. May pag-asa ka bang tumakbo? Di ba? Pinopost mo. O ngayon, tahimik lang ako pag-umpisa ng diskusyon. Pero ngayon, napatunayan natin na alam mo ng buhay si Pastor Darwin Butlay. Pastor ka pa man din. Kaya totoo talaga yung sinasabi sa Biblia sa 24:24 ng Mateo na maraming mga bulaang propetang susulpot kasi sulpot. Diba? Butlay. Kaya itong pastor na ito, kailangan muna mag-aral. Dahil itong pastor na ito, pastor ng toyo at suka. Pinabili lang ng nanay ng toyo, pinabili lang ng nanay ng suka, nagpastor na. Konting basa sa Biblia, 3:5 ng 1. Gaya na ito ni Archie Añedes, isa pa ito. O dito ka. Pareha sila, mga kababayan. Pareha sila. Archie, dito Archie. O, di ba? Kakonay mo yan eh. Kaya mga kapatid, ating napatunayan na ang rebulto ng mga santos ay hindi Diyos-Diyosan sapagkat wala tayong aral na sinasamba natin sila. Ba't teka kayo lumulod? Yun ang ginawa ni Propeta Josue sa 7:6 ng Josue na ang kahulugan sa Hebreo presepesepen. Na ang ibig sabihin, kneeling down without any intention of worshiping. Ano, pag nagpatira pa ba tayo sa mga rebulto, sinasamba ba natin? Hindi. Hindi. Kaya yun ang kahulugan sa Hebreo ng presepesepen. O, mag-aral ka pa, Butlay. Butlog ka. Pati ikaw, Archie Añedes. Dito ka, nasa na? O, malis na si Archie. O, sige. Kaya, ilang time na lang, mga kapatid? 1 minute. At maraming salamat sa Diyos at nandito kami at nakapunta kami ng ligtas at napatunayan lang natin na itong si Darwin Butlay sinungaling na, butbot ang mga sinasabi. 24:24 ng Mateo, 4:4 ng ikalawang Korinto. Sabi niya rin, 4:24 ng 1, ang Diyos sambahin sa Espiritu at katotohanan. Tama. Sumasamba ba tayo sa Espiritu at katotohanan? Hindi. Sumasamba. At yung definisyon ng katotohanan, sa 3:18 ng unang 1, yung huwag kang iibig ng salita ni nandilaman kundi ng gawat katotohanan. At isa sa halimbawa nun, yung nasa 3:10 ng ikalawang kronika na sa kapanal-banalang bahay, umukit ka ng larawan. Talo ba siya o hindi? Talo! Uwi na! So palakpakan natin ang dalawang magiting na mga tagapagdialogo sa hapon na ito.